So I get this question very often. Kung may training ba pagdating ng barko bago mag-duty? So yan ang pag-uusapan natin ngayon. So what's up sa inyo mga kabarno? Welcome back. So pasensya na kayo, hindi ako nakapag-upload ng video recently kasi I have so many trainings na dapat kong gawin. And tamang-tama yun ang topic natin. So everyday, halos everyday yata nare-receive ko tong question na to kung pagdating mo ba ng barko ay sasaba ka na, paano kung wala kang idea, i-instruct ka pa ba ng mga supervisor mo kung anong gagawin mo. So I decided na yan ang pag-uusapan natin ngayon. So sa episode na to, ang pag-uusapan natin ay dalawang klase ng training. Yes, meron pong training, sangkatutak na training po ang magdadaanan mo kung magbabarko ka. So there are two types of training. Meron pong land training at saka onboard training. So, yung land training, yun po yung trabaho o yung mga trainings na kinukuha natin sa Pilipinas o bago tayo sumampa o bago ka mag-apply. Like, BT, SOLAS, SDSD, Crowd in Crisis, yung mga trainings na yan ay required depende sa company. Sobrang daming training sa Pilipinas na pagdadaanan nyo, and at the same time, meron din dito sa barko. So sa Pilipinas, meron tayong mga trainings. Ang tawag ko doon ay mga land trainings, yung mga training na dapat nating gawin before ka sumampa ng barko. Kung inaakala mo na pag-apply mo nakapag-training ka na, kumpleto ka na. Pagdating mo po sa barko, marami pang trainings na pagdadaanan. Meron pong dalawang klaseng onboard trainings na tinatawag. Meron pong online at saka face-to-face training. So, ano po yung online? So, meron kasing website yung mga companies wherein you need to finish or undergo certain courses na magagamit mo sa trabaho, and at the same time required po ito ng company at saka ng maritime law. Sa ngayon, habang nandito ako sa kabina, tinatapos ko yung mga online courses na mga training. Sobrang dami, guys. So, naumpisahan ko na siya sa Pilipinas, and then pagdating ko dito, dumagdag pa. So, meron akong mga online courses. So, ngayon, tapos ko na. Meron pa akong dalawa. Tatapusin ko na lang siya siguro tomorrow. Yung face-to-face training naman, ay yan siguro yung pumapasok sa isip nyo. Kung ano yung mga gagawin nyo kapag nandito na. So, pag sampa nyo ng barko, may susundo naman sa inyo na supervisor that will instruct you kung saan ka mag-duty, kung anong gagawin mo. So, pagdating mo sa barko, i-assign ka sa isang location or kung saan ka magtatrabaho. From there, i-instruct ka naman ng supervisor mo what to do. Ang tawag doon is mga initial trainings or instructions pa lang kung ano ang gagawin mo. For example, ito yung location mo, itong gagawin mo, i-instruct naman kung ano ang gagawin mo. Kaya napaka-importante na meron ka ng eksperyensya mismo doon sa trabaho na in-applyan mo. Kaya yung iba, gusto nilang mag-apply, lagi nang tatanong kung pwede bang walang experience or pagka-graduate pwede ba. So hindi pwede kasi pagdating dito sa barko, they will just give you minimal instructions. Dapat alam mo na kung anong gagawin doon. For example, if you're a cook, alam mo na kung ano yung mga ingredients na yon. So kung magluluto kayo ng ganito, at least alam mo na kung ano yung mga sauces na lulutuin doon. So may mga recipe naman, susundin mo na lang yon. Like sa process ng pagluluto, susundin mo na lang yon. Kaya kailangan may experience ka. Like sa mga steaks, kung paano pagluluto ng mga steaks. So, importante po yung experience. Kaya yung trainings na lang is refresher na lang dito. So, mabalik naman tayo sa online courses. So, ano nga ba yung mga online courses na ito? Bibigyan ko kayo ng example. Mostly, yung mga online courses na ito ay mga more on safety. Kasi normally, mag-handle ka ng mga chemicals while cleaning your stations. At napaka-importante na alam mo kung paano mag-handle ng mga chemicals na ito. May mga chemicals kasi na hindi mo pwedeng paghaluin. Pwede kang madisgrasya, pwede kang masugatan, pwede kang magkaroon ng allergic reaction, or pwedeng sumabog. So, we do have trainings how to handle or how to use chemicals. Example pa ng mga online courses is yung mga trainings namin dito sa barko about lifting. Normally kasi sa mga stocks, kailangan kayo maghakot, and they will also train you or teach you how to lift heavy objects kasi nga para sa safety mo rin sa likod mo, kasi matagal ka magbabarko. Kung patuloy mong gagawin yung maling proseso, in the long run, pag nagretiro ka na, baka dun mo na maramdaman yung sakit. Okay, lalong-lalo na sa mga
chemicals na paglilinis. So sa ngayon hindi mo mararamdaman yon, pero in the future, in the long run, pwedeng saka mo na maramdaman yon pag retiro ka na. So mga example lang yan ng mga trainings na pagdadaanan mo. Sobrang daming trainings mo pagdadaanan dito, sangkatutak na trainings at saka mga drills. Well, ano yung mga drills? Yan yung mga practices na ginagamit just in case of emergency. Bakit nga ba sobrang dami ng training? Ano nga ba yung importansya ng mga trainings na to? Well, ang mga trainings kasi is required by the maritime law, required by the industry, required by the company, kasi it's for your own safety, it's for your own good. Like for example, yung BT na kinukuha natin na mahal sa Pilipinas, na nagrereklamo yung iba, bakit kailangan natin to? Well, yung BT kasi or yung SOLAS ay requirement ng maritime law. Let me just tell you a familiar story, no? Kung alam niyo yung story na nangyari sa Titanic, na lumubog nga and the crew were not prepared. After that tragedy sa Titanic, naging stricto yung maritime sa pagtitraining ng mga crew. Dapat hindi na mangyari ulit yung tragedy na nangyari sa Titanic. Kasi ang nangyari, parang overloaded na yung Titanic at hindi rin well-trained yung mga crew in case of emergency. So, kaya doon sila nagigpit at nilabas nila yung tinatawag na SOLAS or Safety of Life at Sea. Para pagkaroon ng emergency, alam ng mga crew kung anong gagawin nila. So may designation lahat ng mga crew kung saan sila pupunta, kung ano ang gagawin mo in case of emergency. So marami pong klase ng emergencies, hindi lang po yung paglubog ng barko. Meron pong sunog, merong collision, basta marami pong klase ng emergency. At kahit ano pa mang yung emergency na yun na dumating, kailangan alam ng mga crew kung ano ang gagawin nila. So yung mga crew ay merong designated emergency duties. At yan yung piniperform natin sa mga drills. Example, ang emergency duty ko noong last contract ko ay ako ay door checker. So ako yung nag-check ng mga numbers of passengers or number of people na papasok sa lifeboats. In case of emergency kasi at sinabi ni Kapitan na mag-abandon ship, kailangang pumwesto lahat ng mga crew sa kanilang mga emergency duties. At ang duty ko noon ay magbilang tao na papasok sa lifeboat. For example, 150 lang ang capacity ng lifeboat. So magbibilang ako doon ng 1 hanggang 150. Pagtapos ng stop na, tapos ilolocate ko na naman sila sa panibagong lifeboat. So yun po yung mga emergency duties. I don't know kung ano yung aking emergency duty this year. So yun po yung importansya ng training. Kasi po, pag nasa gitna kayo ng karagatan, safety ay napaka-importante. So iilan lamang yan sa mga trainings na dapat mong pagdaanan pag nandito ka na sa barko. Hindi lang yung BT. Pagdating mula sa Pilipinas, akala mo tapos na yung mga trainings, dun pa lang po nagsisimula. Sobrang dami pong trainings na pagdadaanan dito sa barko. At hindi lang puro trabaho ang iniisip mo dito. So marami pang ibang dapat isipin dito, marami pang dapat pag-aralan, marami pang dapat matutunan. Kasi pag nandito ka sa gitna ng karagatan, lahat pwede mangyari. Pero dapat meron tayong emergency na mga plano, may emergency tayong mga responses kung dumating man yung mga ganong emergencies. So hanggang dito na lang tayo mga kaparo, no? Sana may napulot kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood, at kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba, and I'll see you guys next time. Ciao!